guys! Welcome back to another mukbang vlog. At ngayon, ang imumukbang natin ay mga almusal ng mga Pinoy. Filipino breakfast mukbang. Ayun. Kasama natin si Yobo. Anyong. Ano pang iniintay natin? Kain na tayo. Kain po! Kain. Cheese sausage. May cheese sa gitna. Tapos, ano ba ito? Longganisa, skinless. Skinless longganisa. Tuyo. Spam. Tapos meatloaf. Tapos gumawa siya ng tosino. Tosino sunod. Tapos itlog. Tapos pansit canton. Tapos may panghagas kami na pritong saging. Tapos may sausawan dito na kamatis na may itlog na buro. Ito pa oh. Tapos ketchup. Tapos suka na may sili. Kain po. Kain na. Kain, Jessica. Hindi. Ano to? Talagang legit na almusal namin. Yan lang. Parang breakfast hindi pa kami kumain. Anong oras na? Kaya ganyan itsura ko eh. 12:05, 12:06 na. Almusal at tanghalian na namin to. Ang sarap. Siguro isang taon na akong hindi kumakain ng ganito. Wala, isang taong ka hindi nag-almusal. Oo, hindi nga. Di ba hindi ako nag-aalmusal ng mga yung gantong Pinoy-Pinoy. Yung ganun sa Gusto ba? yung sa Pinas talaga na almusal. Hindi ako, kasi ang kain ko, lalo na pag walang pasok, 2:00, 1:00. Sarap. Spam. Ang daming pagkain. Itong mukbang na to, nirequest to sa akin ng pinsan ko. Gawin ko daw. Si Jeril. Hi, Shun! Yun. Chicken suka. Ito masarap. Ito yung matis, matamis. Pag maliliit na ganyan, di ba matamis? Yung tuyo ang alat na. Pero masarap. Babad mo dun. Suka. Pag nasisira yung tiyan na ganyan, maalat daw talaga. Namiss ko to. Huling kain ko na meatloaf nung nasa Pilipinas pa ako. Masarap to. Diba? Yan no? Cheese niya. Sarap, dapat 3 gatang pala eh. Tumang mo to, sunog. Wait lang. Sarap. Kapag canton.
Bibili ka kasi kaya nagtaas eh. Masarap yung tocino. Hindi ba sinawsawan? Nisip ko kung anong bagay eh. Sarap to, sunog lang. English. Tuwalse. Yun o. Ang daming cheese oh. Cheese dog. Lumalabas. Kayong mga nanonood dyan. Obvious naman kung sino malakas kumain, di ba? Tingnan nyo. Yung isang bagal niya ako, halos naubos ko na lahat. Mas malakas akong kumain sa kanya. Saging mo ka ba? Sarap. Masarap lahat, pero lang yung longganisa. Lasang lason. Lasang asuka lang. Hindi masarap. Parang samgyupsal lang yung patong-patong. Dati na may kimchi doon. Ay, di bagay. Di ba? Busog. Ito hindi na namin kakainin kasi Out. Out yan, out. ka. sarap kumain. Kasi wala ng kanin. Tapos na ako. Pantanggal umay. Matamis kasi. Saging. Saka tong kamatis.
Naubos ko sa akin lahat. Sa kanya meron pa. Ayaw na niya. Dalawa na lang. Oh. Last saging. Solve. Linis ng ano. Linis naman ako. Tulay akin. Ito. Kaya ito pa, ayaw pakainin. Isunog yan eh. So, ayun lang guys. Ayan, nakita nyo naman. Wala na. May natira lang na konti. Tsaka itong longganisa hindi namin kinain kasi iba yung lasa. So, Nasa asukal lang. sana nabusog namin kayo sa panonood at sana nag-enjoy kayo. Thank you for watching. See you on my next vlog. Ingat kayo palagi. Bye-bye. God bless. Bye-bye.